Okay. So now, to recall our discussion last meeting, so when we talk about, uh, yes, Joshua? Intrinsic groups po. Yes. Uh -uh. So if you can remember, ano yung ibig sabihin ng, in layman's term ng isang group to be cyclic? ah uh, kailangan na po yung ah uh, tagal. Uh, kailangan, if there's a generator that uh, yeah. And generate the entire set. That's right. So, in other words, G is cyclic if and only if there exists an element in G such that it can generate the entire group. Ang naman ang ibing so, in other words, when you're talking about generation, you multiply or add the same element several times. So as long as it generates the whole set so you will have a cyclic group in multiplicative notation so ito yung gagamitin natin more often kasi mo mostly multiplicative ang magiging product or ang binary operation we are doing so we have an example last time for a cyclic group one is the set of integers so you uh, you were able to identify 1 and -1 and we mentioned last time na yun lang at wala na siyang ibang generators. And what we are also interested is in this example. I don't know kung nagbigay ko nga siya last time. So, eh, tingnan ko nga. Let me look at our last meetings notes. So, so far, ang um, example natin, ito, Z3, Z4. Ah, okay. So, itong interesting, Uh, what we are to look at from this collection, so meaning to say, if we consider Zn, di ba may assignment ka dito na lahat ba to cyclic or may mga selected groups lang siya na hindi cyclic. But by trying to look at some examples, so Z4 tayo halimbawa, Z4, and we know Z4 has the elements 0, 1, 2, and 3. Medyo lakihan ko lang, medyo liit, maliit siya. What we are interested, ano ang mga generators ng Z4? Well, ang obvious na generator natin is under addition to ah, uh, modulo N. So, obviously, it's always 1. 1 is always the generator for all ZNs. Ayun, actually, it answers ng question on cyclic ba siya o hindi But are there other generators in this case? Um, three. Kung three? Yeah, no. So, yeah, let's try three. I'll uh, for equality. Dyan. For three, well, you can start with three, three, then three plus three. So, you'll have six modulo uh, mm -hmm. another four. So, you'll have two. 3 plus 3 plus 3 plus 3. So you'll have 9 modulo 4. So you'll have 1. And 3 plus 3 plus 3 plus 3. Apat na ba yun na 3? And you'll have modulo 4, 0. So yun. Meron pa ba ibang generators? 0 obviously hindi. Is 2 a generator? Hindi na po. May, may, 0, 2, 0, 2, 0, 2. Ayun. Hindi. Tama. How about Z5? Z5 tayo. Uh, ano ang mga generators ng Z5 under module addition? Mo, um, maliban sa 1 0 1 2 3 4 so 1 1 3 3 ah, minsan 2 2 4 2 4 6 1 1 2 4 1 3 1 2 3 4 3 Mm -hmm. Five Okay So meron po So zero uh, Two Two 2 po generator The two is also a generator uh, What else? Meron pa ba? Three Six Nine Twelve I think three rin po Ayun Tama It's three

Okay, maybe two more examples but at least we could see somehow the pattern and you might have some conjecture out of this. Z6. Ano mga generators ng Z6? One. Of course, one. Ah, uh, three kaya. Three. I think yung ano po dyan, baka kung factorable, Then, hindi siya, kung hmm. laptop, kung factorable yung one of its elements, hindi pwedeng generator yun. Yes. So, so, therefore, anong mga numbers na posible for Z6 from 0 to 5? Relatively prime po sa kanya. Yan. You're correct. So, definitely so, isa dyan, kids? Uh, baka 5. 5. That's 1. Tama. And meron pa ba relatively prime to 6? 0, hindi pwede. So of course, so 1, 2, 3, 4, 5. So therefore, 1 and 5 lang ang relatively prime. Wow. Other words, kasi if one of the factors is a multiple, or I'm not a multiple, a, a one of the numbers is a factor of n, in this case 6, 2, and 3. So hindi siya pwede. So magiging multiple lang siya of the other, magre-repeat lang ulit. So in other words, kung C7 na tayo, so ano ang so from these uh from these uh, observations? So anong mga generators na ng c 7 mo? Dapat 1 2 3 4 5 6 mo. Yan, correct. So 1 2 until uh, shortcut na lang 'yan, 6. Okay? Tama. And, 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 Basta na po, talagang uh, hindi pa siya na-encounter yung prime po na let's say pong 7 or 11. Mm -hmm. Hindi pa na-encounter. Kung ganun na prime kung prime, I think dapat 1 hanggang 1, n minus 1 po yung general. Tama. Actually, n minus 1 nga, talaga. So, in other words, let's prove that. ang Ang ano natin, yung assumption natin kanina. So, what so far we have noticed is this. So, if we write it in this term, Uh, lalagay ko na lang to as a theorem ha? although madali lang naman to the na theorem okay if two numbers say m and n are relatively prime to each other ah, by the way i'm using this notation for gcd ha? sometimes on susulat ko ng word na gcd Bravo. Oh, wow. then under zn yung generator niya is of course m so yun lang naman Okay, so let's prove this. Ipuprove natin siya. Okay, proof. Ito lang ta. Okay, so usually if you start a proof, by the way, a structure of a proof like this, may ano ka na lang ta, i-note ko lang muna. So meron kang, ang statement natin is of the form, napansin mo, this is two forms, may dalawang clauses. Let's call this P it's called this Q so statement mo statement is of the form P implies Q so may two three ways actually to do proving kung may ganito ka mga statements like this na one is mayroong hypothesis at mayroong kang conclusion What is what we call direct proof so it means na gagamitin mo si, si P tapos magkukonclude ka direkta, direkta kay Q. So that's the direct proof. Okay? na-encounter na mo na ba to mga ways to do proving, Joshua? I think so, boy. Yung mga basic na proofs mo. Yung, yung mga reduction and absurdum mga gano'n mo. Yes, gano'n. So, ang isa naman, Is the contrapositive, or what we call now, the indirect proof. So in this case, ng gagamiten mo rather than halimbaw, may mga mathematical statements na mahirap siya gagamiten ang hypothesis as your initial condition. So ginagawa nila, what if I will negate the conclusion, then ang ang magiging ang outcome nito would be the negation of the hypothesis. So, in other words, meron kang tinatawag na contrapositive. So, meaning equivalent yung dalawang statement na yan. It's just like saying if P is uh, implies Q, it means that not Q implies not P. Halimbawa, uh, if it rains today, then it will be sunny tomorrow. Parang it's also saying, If it's not summit sunny tomorrow, then it did not rain today. So pareho lang yung dalawang statement na yan. Okay? So if it, so it, if ito, if, o, if the, if the outcome did not happen, then the then there was no initial condition mo. Yes, no... or it's the negation of the initial condition. Opo. So yon. Then finally mayroong tinatawag na from this uh, indirect proof, meron siyang may isa pa yung tinatawag na proof by contradiction. Proof by contradiction. So ito yung usual na steps ng proof by contradiction. You state it first, state P, meaning assume mo totoo si P, and then you assume Yung negation ng Q Okay So meaning Pag umpisa mo palang Pag state, pag state mo Halimbawa Totoo si P Tapos however Let us assume Mali si Q So dapat There will exist What you call A contradiction So tawagin ko siyang C Or sometimes they Use this symbol I call this sometimes Harry Potter symbol Parang kidlat kasi <laughs> na Harry Potter said. So, meron meron kang sinabid sa mga succeeding steps mo na magkakamali ang conclusion. So it's either normally ang lakakalabasan niyan, sometimes it's the negation of P na inassume mo totoo yan si P. So magko silang dalawa. So we're saying na oh, saan ka nagkamali? So meaning with your assumptions earlier. So yan ang tinatawag na proof by contradiction. So we will have this type of proof later as we will move on with some of the proving techniques na meron tayo. Okay? So dito yan magpi-play around yung proof by ang mga ano ganitong mga statements na to. I think one classic example ng ano bang magandang example. Ano ah, ito na lang, kung I think may mga statements ako along the way na meron tayong one of these three as our our example. For now, ito yung ano muna natin. Let us prove this theorem. Itong theorem na to. Let's prove this. So, proof. So, meron tayong assumption na relatively prime yung dalawang number. So, let us assume that let's N and M be relatively prime to each other. So, therefore, anong ibig sabihin being relatively prime? So, wala silang common uh, divisor. So, uh, so you all already know that. So, let us suppose the following. Suppose kasi goal natin is this. I'll go back. Goal natin na si M lang ang, ang generator at wala ng iba. Okay. Our further din there are other numbers that you can say as a generator, but it will always go back to M. So that's our assumption. ngayon So suppose let's consider there are two integers, particularly k sub one and k sub two, wherein in k sub one and k sub two mo are numbers from zero, one, two, and so on. hanggang n minus 1. Okay? Well, obviously, isa sa mga numbers sa set mo. Okay? Such that, ang gagawin natin, yung multiple ni m sub 1, ni m, let's call this k sub 1m, and another multiple ni m, let's call this k sub 2m, are equivalent under modulo M. Okay? So, ang ibig niya lang sabihin is that bumalik si M to the original number by some number K sub 1 and K sub 2. Okay? So, naging pareho sila by some number K sub 1 sa K sub 2. Then, let us try to manipulate this equivalence. So, gagawin natin, let's transpose from on one side of the equivalence, yung number na to, so that we can have k sub 1 m minus k sub 2 m, this is equivalent to 0 under modulo n. Anyway, pareho lang naman sila uh, on this. But we can rewrite this as k sub 1 minus k sub 2 times m. Okay? Now, can you tell me, so kung isusulat ko ito ulit, Meron tayong ganitong statement. Can you tell me ulit nga, Joshua, what's the, what does this mean of a number um, equivalent to zero under modulo, say this number n? So it means it's a multiple of n ba? O, tama. So what we're saying is that pwede din natin sabihin if it's a multiple of n, so it means we're saying n divides k sub 1 minus k sub 2 times m or this product is equal to n times ang number. Yan. So now, pabalik tayo sa assumption natin earlier. Anong ibig niyang sabihin? Anong connection ng pagiging relatively prime ng n and m to this expression? Clearly, uh, n has no shared divisors with m. So m cannot be the source of yung pagiging divisible po yung k minus 1 k, k minus k2 um, So, saan saan? So, dapat yung mga divisors galing sa k1 minus k2 Yes, you're correct This means that n divides k sub 1 minus k sub 2 But, uh, ano problem dito? from this, eh, kung itong given natin, tingnan mo sa taas, ito, ang k sub 1, k sub 2 ay manggagaling from 0 to n minus 1. Tapos, n divides the difference of these two numbers. Uh -huh. uh, ah, what do you think? Ah. Uh, wala mo. So, hmm. One minus k two. There are they are both less than n. Nandung po sa sa niyan. Mm-hmm. So, n divides. Hmm. Oh, try to imagine, ang pinakamalaki si n tapos kinuha mo pang mga difference ng mga numbers below n, pwede ba madidivide ni n yung difference ng maliliit na ito na number between below n? I don't think so. Hindi, di ba? It's impossible. Sa example. Ito, ito si n minus 1. Malaki na yan. And then kumuha ka pa ng dalawang number na maliit, kinuha mo pang difference, at sabi mo, n divides the difference. So dito nang papasok yung sinabi natin kanina. Ito. Contradiction mo. Contradiction. So we are, there is a contradiction. So ang question, ito kasi given yan. Binigay natin yan na totoo yan. Pero ang question, totoo ba yan? Clearly not. Hindi. So meaning, wala kang may makikitang dalawang numbers, K sub 1 and K sub 2, na mag -e equal sila or magiging equivalent sila under modulo n. So let us write this down. Therefore, for there exists no, yun ang symbol sa exist na hindi. So there exists no, uh, uh, ano to? K sub 1, K sub 2, uh, in S such that K sub 1 M is uh, ano to? equivalent to K sub 2M under modulo M. So, hindi, hindi pwede. So, therefore, thus, unique lang. May isang K lang. Thus, K sub M is unique. Unique for all k in S for it to happen. So in other words, at wala nang iba, so hindi na siya mag-generate mag -ge niyang lahat-lahat. So thus, uh, therefore, there or ano hence, yung buong G mo is, gen or Zn pala na, Zn, G. Zn is generated by M. Hindi na siya magsa cycle ulit. So, siya na yung mag-ano until it becomes the identity element. Medyo clear ba ang proof sa Yung Joshua? nga pa-papalit yung ano, kung kung uh, relatively prime nga po, hindi ever siya mag-cycle net. So, force po siya to go through every single one. That's correct. Parang Ay, what we're saying that, for every K in S, unique palagi si KM. So, uubusin niya talaga. Napo. Ayon. Okay. That's it. That's the observation so far nakikita natin from the, these examples. Okay. Any questions so far sa ZN? Kasi next naman next naman sa relatively prime natin. I think assignment din ito natin. Eh. So, let's consider ang question of assignment ko ba to sa iyo? Tingnan mo. ang last number ah at what values of n ah, and then, okay lang, okay lang. is u n under modulo n cyclic so, ayan interest so let's for example let's consider u5 is u5 cyclic So by the way, ano pa lang laman nga U5? Numbers na relatively prime to 5 na positive. 1, 2, 3. Tama. 1, 2, 3, 4. so, tell me. Ano mga generators nito? Kung hmm. Yeah. Multiplication mo? Oh, under multiplication. So, hindi pwede si 1 ang identity element. 2 two squared, 4, uh, 8, 3, 16, 1. Ayun. So, what about 2? 2. Okay, you have 2 now. Okay. Okay, sure, taya. Secret siya. And you can try other numbers. In fact, actually, 3 and 4 are also generators. So, I'll just leave this to you. So, how about. U10 Uh can you tell me again what are the elements of U10 1 3 7 9 1 3 7 and 9 correct okay so question is the cyclic uh anong uh, generator niya if it is three nine okay ah uh, nine six ah uh, kaya uh, okay so three po is a generator yes you're correct and another generator niya it's actually seven so you can check that but nine it's not hindi siya generator kasi nine times nine eighty so therefore babalik siya sa one kagan so one and nine lang siya okay Eto, this example, U8. Is the cyclic? Ano na laman nito? 1, 3, 5, 7. Okay, 1, 3, 5, and 7. So the question, is the cyclic? 9, 27, 28, 3. 81 is 1.

so maybe 3.3 by by 8 uh 24 ah 3, 2, 2, 3. Uh, 22 so, 7 um 7 17 oh no so bumabalik mo siya from 131315151717 5, 5, 1, doon so therefore no generator po not cyclic um, not cyclic okay na cyclic so in other words is this cyclic no for some for some n okay hindi siya cyclic for all pero cyclic lang siya for some okay al uh, paiti din pala sabihin sabi na parang napakawid ng pagsabi kung no for some n Pwede ko na lang yes for some end like these two pero not in U8. Yan. So in other words, hindi lahat-lahat cyclic. Okay. So now, let's consider, medyo may mga theory tayo muna about cyclic groups and cyclic subgroups. Some of the theorems that mathematicians were able to explore. once well, since time, I don't know how how old na bang cyclic group when algebra was invented. By the way, nung una mga mathematicians kasi like they're more mathematics started with the obviously counting. Na uh, Egyptian nagka count Babylonians studied yung 16 na uh, cycle system. Then later mga uh, Arabs, Arabians try, started to study algebra when trying to look at patterns. So doon na lang nakikita niya mga algebraic structures. Then mga modern mathematicians like 1700s, 1600s. I don't know kung naririnig mo na yung mga pangalan like si uh, um, um, Niels Abel and uh, si Galois. Um, sometimes they, uh, some people pronounce it Galois. Si Galois. Galois was really young. Galois was only like um, 21 years old nung namatay siya. Do uh, well dahil po. daw, well, al- alam mo yung urban legend, hindi naman urban legend, yung story ni Galwa. Na ano na, po siya? Duel well po siya. Yes. Uh, well, sabi daw nila dahil sa pag-ibig. Ng, so, uh, ang weird naman. No, no for, was, for, for, for one night po, inanin na in in po ng, ano na, lahat ng susulat niya. Yeah, mathematics niya. Naisusulat niya. Tapos the following day, ano Nakipag-duel siya dahil daw parang, I don't know, has to do with uh, may gusto siyang babae and then uh, and merong siyang kalaban that na din yung babae na yon. Then yun, nakipag -dewel. Pero dead siya. Yun, <laughs> yun lang. But what's what's uh, the, the contribution of Galwana, however young it, he is, He was able to write a mathematics na hanggang ngayon has been really useful. So, sayang, sayang. O nga eh. Most likely marami pa siyang nagagawa sana, no? Sa ganun early age dahil lang sa pag-ibig. Ang isang, ang last niya na, na work, was has to do with the uh, quintic equation? Ang quintic Ayong equation? Ah, ano uh, nga yun, yun sa si ano rin yata po yun, sa yung Italian mathematician hindi na, na hindi na natapos. Si so, Cardano yun, I think na. No? Kung tama ako. Yung isa pa po, yung isang Italian mathematician hindi na ma-solve, hindi na ma, hindi na na-complete na yung ano po yung proof na quintics cannot be solved with ano po yung Yeah. Uh, and guy. I think that time the time when deep wala pang tools eh hindi pa na-invento yung math tools to prove it and it was Galois Who were able to prove that. So, uh -huh. so in other words, ang ibig lang sabihin nun, di ba, na ang, ang quadratic, cubic, at ang quartic equations merong close formula. Pero beginning quintic and above, wala nang formula na masusol magagamit ka to find the roots. Hey, pero baka mer meron kaya pong formula for it, but it does not use yung mga fundamental, ano mo, yung for all. Abo. May mga special cases. Pwede. Mm. May mga, may mga ano ngayon eh. May mga mathematics ngayon that they are using such techniques. For example, familiar ka sa mga elliptic number theory? elliptic curves? Elliptic mo? Oh, elliptic curves. Abo. It's Yung a branch, a... it, it Yung... is a branch in number theory. Yung may mga heart, may mga, may mga shape Abo. siya. Mga at mga ano, ba? At hinahanap nilang zero that passes through. And the solution kasi are numbers that is using cryptography. So, kaya maraming mga number theories. Even in UP Diliman, may mga kilala ako dyan who's working on that. Julius Basilia, for example, na uh, they are working on that area kasi nagiging useful siya sa cryptography. I don't know sa quantum computer, computing kung magiging ano na siya. Magiging useful pa rin because of how fast computing would be theoretically ha, right now. So, baka Although, ma-solve na po in short na Yeah. There's a there's a Philippine funding ngayon sa Philippines kung interested ang isang mathematician to work on quantum computing or quantum cryptography kasi uh, dapat unahan mo na yung isang system for it na kung if we want to make security more safer, so therefore, kailangan mo ng new technique. Familiar ka naman ng mga current techniques, no? Na, na, anong nabas? Anong alam mo so far, Joshua, about the current RSA crypto system, halimbawa? na nakakrack po siya so using na yung Chinese remaining Chinese remainder theorem so kung may supercomputer po kayo madali lang crack o, oh, madali na ngayon ang, ano, ang Chinese Remainder Theorem. Kaya actually, mga computing ngayon, bilis-bilis eh. Nung unang panahon, ang bagal mag-compute eh. Normal. I, re I remember solving nung college ko. Nag-solve, uh, may sinusolve, ano lang yan ah. Uh, inverse of a matrix. Nagawan mo lang formula. It took five minutes para lang mag-run ano, mag ang program. And uh, I know someone from na economics noon nung nag nag-aaral pa siya sa Cornell University ng PhD economics niya kailangan niyang may mag-solve ng isang malaking uh, matrix getting the inverse of the matrix it took three days daw eh para lang lumabas yung result ngayon Bakit ano na eh seconds eh alpha mo yung ganun ka kung sobrang laki po. ilan ano ngayon, ang bilis-bilis eh. Grabe, ang bilis ng technology ngayon. Kahit ng laptop natin, can na compute that? Anyway, sige. So, let's explore some properties of uh, uh, cyclic groups. Let's start with this first property and let's name this as a theorem ngayon. Theorem. So, let G be a group. At so far, wala tayo may sinasabi about our group if it's finite or infinite. Pero what we are considering actually an element of G. So let's call that element to be A. So let's suppose the order of A is infinite. Meaning we are looking at a set that is infinite. So I-multiply mo, i-add mo yung number na yan several times. Hindi siya babalik sa sa ano to, sa identity element. So question, what can you say about a raised to i and a raised to j? Kailan ito magiging pareho? This is only true if and only if yung i is equal to j, meaning hindi na siya sa cycle ulit, babalik. Oh, wow. So the only way for two powers of a to be equal, if i and j would be the same. So that's one property. Second property na ip ipoprove natin mamaya, what if finite, many? meaning to say at some number lang n yun lang yung ano yung order ng a mo so then there are two things na lalabas obviously yung napapansin na natin na property na hindi pa natin na prove ilang elements ang i generate ni a maramo mm. mga n minus one there are n minus 1 plus of course the identity element so that will be e e raised to 1 e raised to 2 e raised to 3 and so on sabi mo hanggang n minus 1 okay now next second property na pwede natin na explore kailan magiging pareho gaya kanina yung a raised to i and a raised to j kailangan ba palagi na pareho yung I and J? Hindi necessary. So the property for these two to be equal is when n divides i minus j. So yun. Ito yung mga properties na pwede nating tingnan. Okay. The first one is easy to prove. Yung pinakaunang statement dito. So, let's prove this. Proof of number one Okay? So, sa una nating statement, all we have to do is, let's consider, ito kasing if and only if statement, if this is your first statement, let's call this P, and the second statement, let's call this Q. Kung if and only if yan, may two parts ang proof mo meron kang tinatawag na proof by sufficiency. Sorry, sulat ko lang dito. Kung ang direction mo is P implies Q, meaning galing ka sa left, papunta siya ka ng right, meaning you assume P to be true, and you are to prove totoo si Q, ang tawag dito, proof by sufficiency. Kung pabaliktad naman, na you assume Q to be true, tapos, you are to prove totoo si P. Ang tawag dito, prove by necessity. Mm. Necessity. Yeah. So, you have to do both for the statement to be true. But sometimes, pwede yung kanyang con, uh, ano to, converse will automatically be true. May mga statement na gano'n. You, know, you don't need to write two different proofs separately. For example, the first one, the first proof nito, hindi natin kailangan na separate ang proof by sufficiency and proof by necessity. Let's start with this one. I mean, pinakamadali. Suppose, ah, sorry, I'll use green. Let us suppose, a raised to i is equal to a raised to j. And we are to show dapat na i is equal to j. So now, we can multiply both sides of this equality by an inverse on one with another. So, halimbawa, in this equality, you multiply the inverse of a raised to j. So, ang mangyayari, you will have a raised to i minus j na dito, and this is equal to 0 or not necessarily zero, but the identity element. Okay? So, the question is, anong value ng i minus j? Mm, i minus j. ah uh, log, ano po na? Log, ah, wait. Kasi dapat zero po siya. Oh, dapat zero. Siya. At wala ng iba, tama. So, it means that i minus j is equal to zero or i is equal to j. So, yun na, we're done. Ibus na but may But, question, my question ako Joshua, pwede ba pabalik that? I'll start with, one statement ko dito ngayon. I'll start with this. Yung i is equal to j. Can i. Directly say na a raised to i is equal to a raised to j by following all of these steps. Uh, so, pwede pong, ano, na, I mga i minus j equals zero. Yes. Amosan a to the that one is equal to a to the yes. zero. Okay. A to the zero is still e, parib. So, yon the bang approve na na? I think so. Yes, you're correct. Pwede siyang pabaliktad. Okay, so either way. So we will not show separately approved by sufficiency and approved by necessity. You can also simply say na the converse is also true. hindi mo na kailangan na step-by-step step pang ipapakita. Alright. That's for number one. So, madali, ang, madali lang yung Ipabalik number one. Yes. Pwede mo ibaliktan. Okay. Next is, ang number two, may kailangan tayo, to prove number two, may kailangan tayong special tool in mathematics. Are you familiar with the division algorithm? Yung ano ba? Euclid's algorithm? Uh, uh, Bago ng Euclid's Algorithm, merong siyang in-introduce muna sa sa number theory yung tinatawag na division algorithm. Kasi to prove Euclid's, uh, Euclidean Algorithm, kailangan mong may idea ka ng paano yung division algorithm. Mm, Naninig ko niya tama, pero baka hindi ko muna sinatandaan. Okay, sige. Sulat so, ko muna, what's the division algorithm? The division algorithm is actually a theorem pa rin yan. But and in other words, ang ibig lang naman sabihin ng division algorithm is that if you have two integers, you can express one integer in terms of the quotient and the remainder. Yun Ay, lang naman ang ibig. Parang ano po yung something equals, P equals na yata po Q I plus yes. R. Yes. May plus R sa dulo. So tama ka. So let's write this down. So the division algorithm. Magandang proof nito actually. Algorithm. I think it was the Greeks who were the first ones na, na umimbento nito ng division algorithm. So let A be integers and let's consider B to be a positive integer. Yan lang naman. Okay. So, Ibigon sabihin ng division algorithm is that there exists a unique or unique Q and R. So, Q will be our quotient, R will be our remainder, and these are integers such that you can express A to be equal to BQ plus R. Pero anong range of values ng r natin? Your r will be less than or equal to 0 but less than b. So ito yon. Okay. So that's the division algorithm. Ang kailangan natin isipin sa division algorithm, uh, parang in layman's term, kung every time when you divide a number to another number, the the quotient and the remainder will always be unique wala nang iba. So it will you have your expression yung equality na to will always be unique at wala ka ng ibang number pa. You could think of. Okay, so let's try to prove this. Uh, haatiin natin. Gawitin ko lang pula to prove the division algorithm. Bago tayo mag-prove ng number 2 dito kasi gagamitin natin dito 'yan eh, sa number, ang number 2. Okay. So, let's prove. so Kung itong klaseng mga statements you will encounter in the future na sinasabi there exists a unique, so ang proof mode will be two parts. Uh, dali lang. Uh, Joshua, can we have a quick break lang muna? Uh, may entertain lang ako quickly. Okay Maybe ba? five minutes. Will that be okay? Okay na right. no. Prove this. So so parts ngayon, at uh, two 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 parts ang proof natin. So let's uh, divide this into two. Part one madali lang 'to. So you are to show existence. Yung part two ipapakita natin na unique yung sinasabi natin dito. Kaya ang symbol na ginamit dito, ito 'yon there exists a unique so two parts so first let's prove prove uh, another existence sa mga libro actually medyo mahaba-haba ito gusto ko lang siya i-simplify this way when we want to prove existence try to imagine you are to divide two numbers a divided by b Anong, ano ang notion ng numbers ibibigay niya as a result? If you divide a number to another, whether it doesn't matter where, which one is higher or which one is lower, pero may two parts na ibibigay yung number. So, ba, let's try, you imagine uh, 8 and 6. So, ano, yeah, 8 and 6. 8 divided by 6. So, anong result nun? Anong lalabas na number? Ano ba? sa yung may remainder pa wala yes magbibigay lang siya ng decimal numbers di ba oh, okay. you have a quotient tapos may decimal number ka na lalabas so you can rewrite this as q plus some decimal number okay so in this case ang decimal number natin will range, pwede zero but not more than one kasi so far alam natin na if Uh, your epsilon here is zero. Obviously, uh, B divides A. So, perfectly, mam, uh, whole number or or integer, and Q na ten. So, now what we can do is to multiply both sides by B. So, you will end up with an A is equal to BQ plus B epsilon. So in other words, if you are to multiply B on both sides of these inequalities, so you will have 0 is less than B epsilon is less than B. So hence, dito na tayo makakapag-introduce ng remainder. So let that be your R. Okay. So therefore, these numbers would exist. So, yun lang naman ang ibig sabihin ng existence. No, possibly, there will always be a number that will give you this type of expression. But the question is, ang next na tanong, unique ba to palagi? According to the theorem, yes, it will be unique. So, we are to prove uniqueness. Now, so far sa man nabasa mo from your experience in mathematics, every time when you are to show na unique ito, mga objects na to, how will you show uniqueness na unique yung mga numbers na to? Yung isa ko po nakita sa contradiction po, yung marami, assume po na marami, tapos I'll make it so na contradiction kung if there are many of them para masabi yeah. po, pero it is, so there must be only one. Okay, okay tama. Kahit in, not necessarily na sobrang dami, kahit dalawa lang. Okay. So let us assume na dalawa lang and then we'll show na pareho lang pala sila. So, yan. So, that's what we're going to do here. So, let's suppose, di ba sabi niya, unique si Q and R. Sabi niya natin, may dalawa, tig dalawa. May dalawang Q at dalawang R. So, let's us write this way, uh, write it this way. Suppose, there exists, let's call them Q sub 1 and Q sub 2 and another one r sub 1 and r sub 2 which are integers such that it satisfies this expression. So, ipapakita lang natin. So, let's write all of this as follows. So, we'll have A is equal to B Q sub 1 plus R sub 1, where R sub 1 is between 0 to B. And ganun din yung following expression. A is equal to B Q sub 2 plus R sub 2. 0 is less than, uh, less than R sub 2 is less than B. So let's assume meron ka ganitong expression. Now, let's do some arithmetic. So, Mag-arithmetic tayo on both inequality and equality dito. So, perform ka ng arithmetic yan, perform ka ng arithmetic dyan. So, gagawin natin, let's subtract. Sasubtract tayo dito. I think magsasubtract din tayo dito. So that's the product of first expression. And obviously, ang mangyayari natin dito is this becomes 0 is equal to magiging b times q1 minus q2. And then plus r2 r1 minus r2 so, Ayan. Next, ito. How about this one? Inequality to kasi. So, dito ka lang isusulat. So, you multiply a negative sign on this expression. So, babalik tada yung inequalities mo. So, merong kang anata B is less than, then R sub 2, and then this is less than a negative R sub 2, 0. So, you will have the expression negative B is less than R sub 1 minus R sub 2. It's less than B. All right? Nyo Lobo. All right. So, at napapansin mo, we can even rewrite this further. Ito, pwede natin isusulat dyan further. This becomes negative 1 is less than r sub 1 minus r sub 2 over b. And this is less than positive 1. And this one as well, pwede natin ma-rewrite dyan. So that this becomes isusulat natin in this form, magiging R sub 1 minus R sub 2 over B. At ito'y magiging Q sub 2 minus Q sub 1. Okay? Now, may question. Anong value ng R sub 2, R sub 1 minus R sub 2 over B? Less than ano po na? less than 1 and less than 1 tapos ang greater than negative 1 yes Pero, so ano Q, yan you 1 minus q2 dapat zero mo wala nang iba bakit bakit zero kung ma point si kung point 5 po siya ah uh, kung so uh, kabaliktad so kung mga 0.5 yung 0.5 siya. So 0.5 yung Q1 minus Q2. Uh, no longer, ano po yan, No longer No longer integers. Correct. The difference of two integers is still an integer. Tama ka. So, so therefore, purely the only integer between negative 1 to 1, syempre, zero na lang. So automatic, zero na yan. So therefore, anong masasabi mo sa expression na to? If this is zero, what can you say about R sub 1 and R sub 2? So, dapat r one, r one is uh, minus r sub two is equal to zero. So, r one equals r two. Yeah, that's correct. Thus, in this case, r sub one is equal to r sub two. Yeah, we're done with that. How about this one? Oh, I thought this is already equal to zero. So Therefore, yes. q one is equal to q two. q one is equal to q two. So, therefore, they're just the same. So, unique ng talaga. So, kahit finitely many pa, yung sabi mo kanina marami sila, kahit finitely many sila, ganun pa rin. Uh, parang parang by induction, you can right away say na pare-pareho lang sila lahat-lahat. Ah, -lahat. okay. So sufficient na yung dalawa to to try it to be true. Okay, so this is the division algorithm. So we will be using the division algorithm to prove this. So ito 'yung gagamitan natin sa ngayon. So now, Let's try to prove 2.1 and 2.2 altogether. So, let's go back to proof of number 2. So, let's start with 2.1. Suppose the order of a is equal to n. all given. This is given here. So, binigay na. So, now Paano natin ipoprove yung una? So, gagawin natin is uh, mag-generate tayo on both ways. Kasi for us to be able to show na indeed pareho siya, dapat ma-enumerate mo lahat-lahat kung ano ang laman nito. Okay? Enumerate natin lahat-lahat yan. So now, let us write the following. Number one. By the way, I forgot to mention. Ano ba to pala? Ito yung una. You're, we are talking about two sets. Equality of two sets. So, paano mo ipapakita kung ang dalawang sets ay equal? Mm, if they have the same elements. That, that's one. Yun, enumerative. I-enumerate mo isa-isa that they have the same element. What else, Anupa? Um, Other than that, um, I'll give you a hint. Uh, Subset intersection lapo zero in the empty set. Puede, pero particularly. If you can remember, one is a subset, 'di ba? I mean, ang ang concept ng subset. Kung ano nga po sa set, set po siya that's uh, contained in the bigger set. 'Yun tama. In other words, ang gagawin natin ngayon is this. Uh maybe ilalagay ko dito as remark sa taas. For us to show two sets are equal, say A is equal to B, one of which, ang sinabi mo kanina, titignan mo anong laman ni A, tapos kung ganun din ang laman ni B. Pero medyo mahirap siya if you do it parang enumerate mo isa-isa. But there's another one na pwede mong ipapakita. You are to show the following, that A is a subset of B and B is a subset of A. Kung may papakita mo that one element contains another, that same element on another set, and vice versa, therefore, automatically, ang dalawang set na yan are equal. Parang we're, what we're saying is this, parang sinasabi natin that kung si X ay nasa A, dapat yung X na yan ay nasa B because the choice of x is arbitrary. So ganun then, if x is in b, you have to show that x is also in a. And this is also the choice of x na arbitrary. So parang sinasabi na natin it contains all of the elements on the left hand side towards the right hand side and vice versa for the two sets to be equal. So, yun. Yan ang ibig sabihin ng equality of sets. At ito, at ito yung gagawin natin sa ngayon. So, now, we are to show the first one. So, papakita natin, we are to show, I'll just use the blue pen. So, we are to show that this set generated by A is exactly E, E sub 1, uh, a e raised to 1 or e lang, a lang yan, a raised to 2, and so on up to a raised to n. Kanina kasi, puro lang tayo in-enumerate. Sa ngayon, ipapakita natin na ito lang talaga siya at wala ng ibang set. So now, can we say this? Obviously, this is true. At bakit? Uh, Yan. Kasi mga libro sasabihin lang, obviously, pero sometimes hindi siya ganun obvious obvious. <laughs> obviously, pero meanwhile, where's the ob pagiging obvious? Okay. <laughs> I, can't, I can't see why is it, why is it obvious. So, um... so, bakit obvious to siya na, na yung lahat ng mga elements daw na generate, generate ni A ay nasa loob na to ng set na yan. Ah, kasi, lang. uh, kasi... ah, lang. lahat ng powers niya po yun, Up to end. Mm -hmm. So, anything na... Any any powers of A should be in that list of powers. Kung po. That's correct. Yun na. Kaya sabi nila, obvious. So, mga powers ng A ay andun na sa loob ng set na yun. So, next natin gagawin, pabaliktad. So ang question is, we are to show now, we are left to show, are left to show that ito ay totoo. Ayan, susulat ko na lang. 2n, and 2n and minus 1, a subset of A, ah, a subset of a set generated by A. But from what we're saying, kuha ka ng element dito arbitrary, say for example, sa si A sub 2, uh, A raised to 2, si A raised to 2 ay nasa loob din dito. So, yan ang ipapakita natin. Actually, in case actually, A raised to K ang gagamitin natin as an expression. Dito na papasok yung division algorithm. So, now, ang gagawin ko is now let us consider ay, bakit ba? Ay, sorry, sorry. May mali ako. May mali ako pala ano ng ng Joshua. Baliktad pala tayo. Let me erase this. Ito yung palang obvious. Ay, yung alam yon Yun. <laughs> Dapat ito yung ipoprove natin. Ah, baliktad, baliktad. Ito ipoprove prove natin obvious siya kasi ito ay generated by race to 1 ito generated ang array to 2 so lahat ng mga generate mo ay nasa loob dito so baliktad okay. tayo o baliktad ko sa pagsusulat ko so we are to show let me erase this let me erase open this. end sa open end para siyang anak na yung uh, open end na po, facing yung subset Yes, oo, oh, binaliktad ko rin. Actually, yung term diyan superset. Ah, uh, I don't know kung na-encounter mo. Ang Super. subset pag ano, ang superset pa baliktad. Tama. So, yan. Ito yung papakita natin. Ito pala yung hindi obvious. Sorry, mali ako kanina. So, ang gagawin natin, let's choose an element dito. Kuha tayo at pangalanan natin A raised to K. So, kukuha tayo dyan ng element. So let me write this in the expression of an element. Ayan. Tapos, anong susunod? Ipapakita natin that si a raised to k ay isa sa kanila. Yun lang naman ang magiging step natin. Again, we are, kung if we assume a raised to k is one of the element generated by a, we are to show that a raised to k is one of these sa na-enumerate natin. So that this is where your division algorithm will come in. By the division algorithm, kasi alam natin, so far may dalawang kang numbers na na binigay ang, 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 statement na to. Meron ka ng K at meron ka ng N. So gagawin natin, anong relationship ng K and N in terms of the quotient and the ratio? So yun lang naman ang gagamitin natin sa ngayon. So in this case, by division the algorithm, there will exist two numbers. So let's use the same number Q and R, which are integers, such that we can rewrite K as equal to N Q, R, by the division algorithm, at yung R natin would range from 0 up to N. So, yun na. So, in other words, si R natin is 0, 1, 2, 3, up to N minus 1. So, hanggang doon na siya. Now, next. So, dito na papasok yung A raised to K natin. So, consider A raised to K on the left-hand side So therefore, this is equal to a raised to k and q plus r. May question, may question ako. Totoo ba to? Kagad and why? Ah, uh, by the, the the yung ano nga po, the division oh, yung division theorem nga po, eh, algorithm. Ah, uh, oh, ito, ano, ito, ito lang yun. Ito lang yun siya, Joshua. Division algorithm. So power po? pa pa Ito, power. Totoo ba yan? I think so. Meron ba pong fundamental theorem to back it? Uh, I think so. Na ano po yung any, and pag uh, kasi yung converse is true eh. Pag nandon uh, nandun po siya definitely equal K equals N Q plus R. Mm -mm. Pero yung but other pero in this case, ano to eh, dalawang numbers na equal. K is equal to NQ plus r. sabi nating kagad ka ay automatic na yan na a raised to k is equal to a raised to NQ plus r. Saan nay kinuha yan. Yan yung ano yan yung parang argument so parang nag-abogado tayo ngayon. oh anong article anong section parang gano'n. ano <laughs> okay. tayo na na-discuss kanina. Oh, anong na-discuss natin kanina ano gamitin? Yung kanila po, ay A to the I equals A to the J. Mm. Is equal, uh, if and only if I is equal to J. Ito yung I, ito yung J. So and if and only if talaga po. Tama. Kasi it, it's true kasi finite ang order. Ayan. Okay. So, yeah. so yun. Yun lang naman. Paano ano ka lang. Sometimes kasi mga college students ko, I also ask this. Uh, sometimes kasi nagiging clumsy uh, some of my students they didn't realize na mali na yung steps and if, if I'll ask them totoo ba yung step na yan so dapat medyo argue mo totoo yan because ito yung sabi for example ang common mistakes that my students are using yung pag raise ng power na kung base mo yung zero so normally hindi pwede yun eh kasi rule, may rule na hindi pwede base ang zero So kaya these are some things na I sometimes ask my students. Eh, pero magaling ka eh. So kaya ang bilis lang sa'yo. Zero to zero. So now, ito ang sunod kong question. on the left, on the right hand side, pwede na natin tong i-rewrite. So we can rewrite this as a raised to n raised to q ah, okay. times a raised to r. Ayan. Yeah. What do you think will be the next step? ah uh, may reason na in-exponent pa. Baka they divide pa ya. A to the K minus R over Q. Mm -hmm. A to the N. ano bang yung dito, sa, from, from this expression, uh, notice muna, tingnan mo muna, Anong dapat yung ending natin sa sa statement na to? Yung mga you end. Kasi ipapakita mo lang naman na sa A raised to K daw, isa dito, pwede siyang E, pwede siyang A raised to 1, pwede siyang A raised to 2, and so on. So either of the three. So paano ipapakita from this expression? k must be strictly less than N mo? O, oh, yun. Pero, dapat ipapakita nito. Kasi, uh. R will range from 0 to n minus 1. Ayun nga po. May may restriction nga po siya sa right side. So, k-minus... Okay, no, ayun nga po. So, times na ano pala na. Times something to the negative... Something na nasa loob doon. So, mm. hmm. Mm -hmm. I'll give you a hint. Ano masasabi mo dito? A to the N is definitely, hindi po siya sa set na yun. Uh, ano pa? A oh, hindi na siya sa set. But finite ang N. So sa ano siya? Finite yung N. So, Mm. Um, uh, oh, cycle back siya eh. So ano yun siya? Ah, kasa ano po na? E? Yun, tama. This is now your E. Your so it, identity element. in this in this in this uh, universe yung hindi po infinite so magre-cycle on siya sa e po so tama the Q is also E. So therefore, anong matitira on the right hand side? E to the K is equal to A to the R. So therefore, K is R. And there's already a restriction on R. So therefore, K can be given the same restriction. Yan. So therefore, it's A raised to R. Sabi natin kanina, di ba? Na, na, na-prove na ba natin? Napakita mo na bang argument? Sabi natin, If the si a raised to k is one of these element in generated by R, so therefore, ipapakita mo lang si a raised to k pwede siyang e, pwede siyang a raised to 1, a raised to 2, meaning si k mo pwede maging 0, 1, 2, up to n minus 1. Mabaw. Medyo nakuha mo ang, ang, proof? Mabaw. Dapat ayon is a uh, greater than or equal to 0 but less than n dama or we can also say that for all r from 0 1 up to n minus 1 so hence ang ibig niya lang sabihin dito that a raised to k is an element of uh, e is raised to 1, a raised to 2, up to a raised to n minus 1. So, napakita mo na na indeed, subset siya. Ayan. So, therefore, we're done, actually. So, sa so una na to. This is, I think, 2.1? 2.1 pa lang? Apo. So, next na ipoprove natin, 2.2. Anong po 2.2 natin? Ito ay Ayun, maganda itong 2.2 na ipoprove prove And I think may dalawang parts. Ito napapasok ng proof by sufficiency and proof by necessity. Makikita mo bakit kailangan natin isisplit split yan mamaya because hindi tayo makakabalik uh, right away. So let's do this. Here, 2.2. So we are to show, sulat ko lang dito, to show that a raised to i is equal to a raised to j if and only if uh ano to n divides i minus j so ilalagay ko lang siya sa parang box uh, so now let's prove both ways so una let's use the proof by sufficiency so papunta muna tayo meaning Suppose a raised to i is equal to a raised to j. So, ayan, dyan tayo mag-uumpisa muna. So, next, a-isolate natin gaya yung ginawa natin kanina. Let's isolate i and j together on one side. Tapos, your identity element on the left-hand side by multiplying the identity inverse of a raised to j. So, you will end up with a raised to i minus a raised to j is equal to the identity element. Okay. So, now, ito na. Next naman tayo. O, gagamit tayo ng division algorithm. So, by DV Divi, division algorithm So, DV na lang susulat ko. There exists again a unique Q and R such that we can write say a minus j natin. Itong ano na yan. We can write that as nq plus r where your r will range from 0 to n minus 1. Ayan. So, naisulat na natin this way. By the way, wala na palang additional page. Dadagdag ako ng additional. Alright. Ayan. So, Again, gagawin natin. Let's raise this to... Re-raise lang natin muna to sa A raise to ano, J. I think ganun ang mang mangyayari. Okay. Uh, let me write it here. So magiging tsura niya, A raise to I minus J is equal to A raise to NQ plus R. Okay. So next, anong magiging next steps na next step natin dito? Ah, uh, yung yun ano po talaga? Dapat ma-prove na i minus j is equal to zero. Ah, hindi. Uh, dapat, ano po na, yun yung ma-prove. So, n divide i minus j. Mm, I mean, di, di na babo sa ano yan. Uh, oh, yes. Oh. Dapat R is equal to zero eh. Para ma, masabing N will divide M as G. Ito, tingnan, gamitin mo to ang given. Ito, yan. Given yan. Ayan. So, kung i-substitute nila po ng E. Okay. Dapat, so, okay. E So e is equal to ah, so therefore n n q plus r is equal to zero. Okay, so magiging e raised e n times a raised to r. Okay, so e is equal to e times a to the r. So e to the r is just one and then r is equal to zero. So, R is that excess. Tama. Uh, tama. So, therefore, these forces, uh, sulak ko na lang, these forces are to be equal to zero. So, what we're saying right now, kung si R muna is equal to zero, so balik tayo muna sa division algorithm. So, in this case, so I minus J is equal to N times Q. So, From this statement now, anong masasabi mo dito? Mm, um, and the, if r is equal to 0, and then uh, n divides i minus g. Yeah, tama. Plus <laughs> n divides i minus j. Yun. But may My question ako, Joshua, can we go back? Meaning to say, if you do the converse again from bottom to top, pwede ba For example, ito. Can we do this? Can I do this? Go back? and divides I minus J implies that I minus J is equal to NQ. Pwede ba? Uh, dapat wala remainder. Yes, I think. Yeah, pwede. Pwede. That, there's no problem. How about from here, punta dito. Can we do that? Meaning to say dito. Yan. ah uh, you cannot, you cannot, you do not know kasi hindi pa wala pa pong supposition na a to the i o minus j -O to e. Yeah, tama. So therefore we don't know. Wala hindi, hindi natin alam biglang lumabas si R. So kaya so hindi tayo hindi natin pwedeng uh bumalik basta-basta. So we need to write separately. We need to write a different proof for this. So dito napapasok yung proof by necessity. So you are to show uh, you are to suppose muna n divides mm -hmm. I minus J. So, yan lang muna. Diyan lang muna tayo magkoconcentrate. Then, let's try to develop our, our, our argument. So, again, anong ibig sabihin when N divides I, I minus J? R, R, the remainder is not exist. So, R equals zero. Naman po. Mm -mm. Ano ba? Yung common tip, meaning ng divide? Ah, ano po na. Dapat, ah, uh, I minus J over N integer. So, ano pa ba? Yung ano pa nandi... Oh, for example, uh, A divides B. Anong ibig sabihin ng dalawang numbers na yon? Anong relationship ng dalawang number? Ano po sila? ah uh, multiple sila. Yes, tama. So therefore, I minus K is a multiple of N. So let's consider um, some... Ayan. So, let's call that some number T. Ayan. Okay, next. At ala. Dito na papasok yung dating theorem natin that we can raise on the left-hand side and the right-hand side. So, pwede natin magagawa na yan. Now, can you tell me what will happen to the right-hand side? Ah, uh, kasi A to the N naman. So, E. So, E to E. E i e, ayun naman. So, e to the t naman po siya, mini e1. Uh, that's just e. So, e lang. Okay. Ayun, na, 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 na po yung supposition ulit. Ayun, thus, pero sulat ko na lang, thus, you can write a raised to i is equal to a raised to j. So, yun, mas madali siya actually. Mas madali yung proof na to. So, you are done. Hindi na ako mag QED, box na lang. Napansin mo sa mga libro yung mga endang proof box, di ba? Tama. Parang gift wrap. <laughs> <laughs> so ito yung gagawin natin. Um, let's uh, stop our, uh, our, class tonight uh, from this topic. Let's continue next meeting on Thursday. All about na all cyclic groups. Then mag-introduce na ako ng permutation groups. Particularly mga tinatawag yan, mga symmetric groups. Ah, mga so, po pala po. Na ano po nakita ko pala po sa ano, sa yung course po, yung course ko na tinapos ko na po yesterday, yung ano po talagang Ah, uh, sa chemistry nga po. Ginagamit po sa sa mga yung sa mga certain molecules na chiral. So, Dama. symmetry po nila. Can does not always have to be yung by ano po yung by mirror images. Tama. That's correct. Actually, doon ang lahat Actually, there's a theorem tawag yung Cayley theorem. Lahat daw ng mga symmetries that you can find finitely can be expressed by the symmetric group. So including yung, kita yung mga molecular structures, for example. So doon napapasok yung mga symmetries. Even, I don't know, part ba ng course mo na include doon mga conjugacy classes kung paano siya sinusulat yung structure ng isang molecule? yung from ano pa explain diffraction yeah ganon mga diffractions pero sa Ani next pa? course set, sa next course na meron na po yun X-ray diffraction ah. Ay, advanced na yan. Kahit ako, hindi ko na yan na naabot sa basic chem ko dati. Pero merong part dyan ng mathematics that describe as long as there's a, a, symmetrical pattern, it can be described by some group elements, so mga group theory na to. So, yun. Please, medyo, may connection. Yung mga pinag-aaralan mo. I don't know, ah. in the future, ah, huh, hopefully, marerecall mo to some of these items that you have, you have, ano, you have encountered. By the way, yung mga pinag-aaralan mo, ano na to, third year level na mathematics. Wow. ah uh, mataas na to na ano, third year college na to na mathematics yung algebra which is I feel you're na ano eh nakukuha mo kaagad eh so kaya i'm comfortable pushing for much more higher topics na to later. No, okay, so for now, uh, joshua. so do you have any questions so far that you like to ask? Po. so let's end our class today. Malayan. so i'll see you next week. so balikta is a regular uh, schedule. natin sa thursday ulit. okay. so for now, thank you very much. Po. thank you, bo. Thank you, thank you sir, sir. Thank you. So anyway, thank you. See you next. Bye Bye bye. Bye bye. -bye.